Welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to do a swatches and try on ng mga lip tint from Maybelline. So itong mga lipstick na to is nabili ko siya ng sale sa Lazada and meron tong 10 shades pero dahil nga hindi naman tayo ganon ano ng budget, dami ng budget para bilhin lahat ng shades. So, bumili lang ako ng mga 5 shades and actually, yung una kong binili dito na shade is yung Best Babe na shade. So, yun yung kauna-unahan kong binili na shade. Ito si Best Babe. And nung nagustuhan ko siya, yun nga, bumili na ako ulit ng 4 na shade. So, 4 lang talaga yung binili ko. So, ito yung mga feeling ko, yung mga shade na magagamit ko. Parang feeling ko itong mga nabili kong shade. Kasi ito parang siyang medyo nagpo-brown. So, bumili ako ng 4 pa. So, ito siya. Kasi yung iba pang mga shade niya, yung iba pang shade is parang medyo may pagka-similar lang din. So, 4 lang ulit yung binili ko. So, bali, 5 na yung aking Maybelline lip tint. So, simulan na natin, guys. So, kung igaganito ko siya, guys, so makikita nyo na agad yung mga difference ng color niya. Ayan siya, guys. O, ayan. So, parang, hindi ko pa siya nasa-swatch, pero feeling ko meron na akong brown, red, orange, pink, and parang gano'n. So, umpisahan na natin ito, guys. Yung kauna-unahan kong shade na binili. By the way, yung price ito is 219 pesos. Pero, nabili ko lang siya sa price na actually iba't iba nga dahil hindi ko naman siya sabay-sabay na binili. Nabili ko itong Best Babe sa price na I think 179 kasi naka-sale siya that time. So, isa lang muna yung tinaray ko. And, isuswatch ko siya dito sa aking ganito. Saan ba dito, guys? Ayan. So, ayan si Best Babe. So, medyo dami-damihan ko pa. Para mas makita niya, guys. Ayan. Ito si Best Babe. So, try ko na rin siya sa aking lips. So, by the way, guys, wala pa akong lipstick and blush on sa aking cheeks kasi nga magta-try tayo. And, ayan. So, ito si Best Babe. So, sa mga previous vlog ko, ito yung kalimitan kong ginagamit. Siguro mga 6 or 5 na vlogs ko, yung mga kauna-unahan kong vlog is ito yung ginagamit kong lipstick, si Best Babe. Kasi super ganda niya talaga. At saka ang bilis niyang matuyo, guys. As in, kapag nilagay mo siya sa lips, sobrang bilis niyang matuyo. So, ito yung kauna-unahan kong shade na nagustuhan. At saka very neutral lang siya. Hindi siya mapula, hindi siya mapink. And hindi rin siya nude, as in may color talaga yung lips mo. Ito yung ito rin yung ginamit kong lip tint dun sa aking vlog ng Batangas and yung Fantasy World. So, ayan, sobrang ganda niya talaga. So, ito yung kauna-unahan kong shade, Best Babe. And next naman na lip tint na itatry ko is itong Body Suit On. So, ito yung itsura niya, guys. So, ayan. And, swatch ko siya sa aking ganito para mas makita nyo. So, ito yung kulay niya, guys. Body Suit On. Para siyang nag-orange ba? Parang nude color lang siya. So, ayan siya, guys. Kung gusto nyo yung walang masyadong kulay yung lips nyo, try nyo itong si Body Suit On. So, ayan, tatry na natin siya sa aking lips. So, ito siya, guys, si Body Suit On. Ito naman, guys, yung medyo putla-putla. Kasi merong gano'n, di ba ito yung nauuso ngayon na lipstick, lip tint na parang wala ka lang nakalagay na lipstick, lip tint. So, ito yung itry nyo, guys, yung Body Suit On. And next naman na ititry ko na lip tint is itong si Easy Berry. So, swatch ko lang ulit muna siya.
So, ito si Easy Berry. So, kung makikita nyo guys, medyo may pagka-pink yung color niya. So, hindi ko pa siya na-swatch, pero nahuhulaan ko na ng color pink yung color niya. So, try na natin siya sa aking lips. So, may pink nyo, as in, ano yung ultaw na ultaw talaga yung pagka-pink niya. Parang fuchsia pink. Ganon. So, I think itong fuchsia pink, itong si Easy Berry, maganda to sa mga teens, yung mga mag-prom. Di ba ganito yung mga shade ng color? At saka sa mga bata, ng mga aabay, di ba yung mga pink na color? So, ito maganda to sa kanila. As in, lakas yung maka-teens, maka-fresh itong lipstick. Itong lip tint na to. Laki na naman lipstick. So, ayan siya guys, yung shade na Easy Berry. So, ang next naman na lip tint na i-try ko is itong Blush It Red. So, kung nakita nyo guys, kulay red siya. Ayan. So, swatch ko muna siya sa akin ganito. Ayan, medyo napadami. So, ito siya guys. Ito si Blush It Red. Ba't papunta lahat yung swatch ko doon? Dahil pala medyo dito. Okay. So, ayan si Blush It Red. So, kung nakita nyo, red na red talaga yung color niya. So, in-expect ko na red talaga ito sa aking lips. So, try na natin siya sa aking lips. Actually, kung gusto niyo, kung ayaw niyo ng makapal na makapal, yung pagkalagay niyo dito sa lips, pwede niyo i-ganito na lang. Para magkakulay na rin yung taas niya. Kasi ako, ayoko kasi ng makapal na masyadong red. So, yan, konti lang yung nilagay ko. So, ito yung tsura niya pag konti lang. So, ang ginawa ko, nilagyan ko lang itong baba, tapos ginanon ko lang siya para hindi siya as in red na red. Kasi syempre naman pag pupunta tayo, halimbawa, pupunta tayo ng mall, tapos red na red, diba yung lipstick natin? So, plakak na plakak. So, maganda tong red na to kung pupunta ka ng mga party-party, ganyan-ganyan. Pero kung everyday use lang, parang ayoko naman ng masyadong red na red yung aking lips. So, yan, parang gusto ko simple lang, yung parang wala ka lang lipstick, yung parang gano'n. Parang natural na lang itsura niya. So, ito si Blush It Red. And yung last na lip tint na ita-try ko is itong Keep It Mellow. So, ito na yung last. So, it means ito na yung ita-try ko sa aking cheeks. So, ito yung naisip ko, na gustuhan ko na itry sa aking cheeks. So, swatch muna natin siya. Ayan. So, medyo actually pag sinwatch ko, medyo malapit lang yung color niya sa Blush It Red. So, ayan, try na natin siya. Pero hindi naman, pero pag kung titingnan nyo, sobrang layo ng itsura niya. Pero pag sinuswatch, medyo lumalapit lang yung kulay niya. Kasi si Blush It Red medyo red na red. So, ayan, try ko na siya sa aking lips para mas makita nyo guys. Of course, Maybelline Fit Me rin yung gamit natin na press powder. So, wala pa po ako press powder ngayon. So, ito si, pangalan to, Keep It Mellow. So, parang, ano bang shade? Parang nag-orange yung color niya and, ayan. So, ito na yung itatry ko sa aking cheeks. Parang ito yung aking bet na itry. So, konti lang muna yung ilalagay ko kasi baka mapakapal. So, dot-dot lang yung ilalagay natin. Yan, okay na yan. So, parang medyo wala siyang color, guys. Kasi parang light lang pala to. Kung titingnan nyo sa swatch ko, parang medyo... Kung titingnan nyo dito, parang malapit lang yung color niya sa Blush It Red. Pero pag in-apply mo na siya, light lang siya.
Si Keep It Mellow. Medyo orange siya guys sa personal. Minsan kasi iba kasi ang ano sa camera kaysa sa personal eh. Kaya sa picture, di ba, yung picture versus reality. Minsan ganun. Minsan sobrang kapal na sa personal, pero pag sa camera, hindi siya ganun parang kakita kahit ang dami-dami mo nang nilalagay. And also, naglalagay din nga pala ako ng slide dito sa baba. Wala lang. So, yung medyo tira-tira, lagay ko lang dito ulit. So, ayun guys. Keep it mellow. So, ito na yung aking final look using the Maybelline Lip Tint in the shade of Keep It Mellow. So, medyo parang hindi siya ganun kakita si Keep It Mellow kasi light lang yung color niya. Pero, ayan, kung gusto niyo ng light lang, yung ayaw niyo ng masyadong makapal na makeup, yan, try niyo si Keep It Mellow. Pero kung gusto niyo naman yung plakak na plakak, try niyo si Flush It Red. And kung may mga ito, lakas rin itong maka-fresh, itong anong shade to? Si color pink. Easy Berry, yan, si Easy Berry, and ito naman si Bodysuit On, kung gusto niyo nude lang, yung walang color, and ito yung pinaka-favorite ko, si Best Babe. So, ito yung kalimitan ginagamit ko sa vlog ko, ito yung shade na to, yung mga previous vlog ko ata, siguro mga 5 to 6 na, bago itong video, ito yung mga 5 to 6 na video, si Best Babe po yung ginagamit ko lip tint, kasi naging favorite ko na siya. So, ito na nga guys. So, recap lang tayo. So, ito yung mga itsura ko upon using this Maybelline Lip Tint, yung 5 shades. So, ito siya guys. So, ayun na nga guys. There you go guys. Again, and thank you for watching my video. And also, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you again for watching. Bye!